Gabi-gabi nang mapapasyalan ng mga residente at bisita ang Christmas display sa Batangas City. Napalibutan din ang harap ng Batangas City Hall ng naglalakihang parol. Silipin yan sa report ni Paul Hernandez. Matapos ang countdown, nagliwanag ang open grounds ng Plaza Mabini sa Batangas City. Talagang merry and bright ang bawat sulok ng plaza. May life-size Christmas gifts at Christmas balls installations. Since every year po ay talagang inaabangan ko po ang pailaw dito. Ngayon po, super dami ng bata, super dami ng tao, super saya po nilang tingnan. Sentro ng Christmas display ang 45 feet na Christmas tree na pinuno ng higit 2,000 light bulbs na nag-iiba-iba ang kulay. Pati na ang nativity scene o Belen. Patok sa mga bata ang cosplayers. Last time po hindi po siya sobrang ganun kadami ng lights. Unlike po ngayon naman sobrang dami po. Kaya saan man ibaling ang tingin, picture perfect. Kahit paharap ng City Hall, pinalamutian din ng mga parol. Sa ganitong paraan na nga nakaugalian ng Batangas City LGU ang pagsalubong sa Pasko. Paalala natin na tayo mismo maging liwanag sa ating lungsod ng Batangas. Pwedeng maging parang kapatid tayo na tutulong, dadamay sa iba. Gabay tayo, taga-akay. Kabi-kabila ang makakainan kung hanap ang food trip. Dahil gabi-gabing bukas sa publiko, paalala ng LGU na maging responsableng bisita na panatilihin ang kalinisan at kaayusan sa paligid. Magtatagal ang Christmas display hanggang January 16. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.